Ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga. Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. Na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Diretso pala to, diretso. Okay, pakilala ko na ang sarili ko. Ako si Senator Sapongka. Ang irarap ko ngayon ay mula kay Cristina Romano. Sa wakas may babaeng nagpadala. Ito ang kanyang mensahe sa kanyang rap. Agoy, agoy, agoy kagilok. Agoy, agoy, agoy kagilok. I-shoot diri oh. I-shoot diri oh. I-shoot diri oh. Asa? I-shoot diri oh. Mga kababayan, mga best friend, andito na pinakasikat at gwapong DJ, Senator Sapongka, ang pangalan ko. Araw-araw ako nagpapasaya. Dali. Araw-araw ako ay nagpasaya kahit nakaupo ka, madadala ka sa tawa niya. Makalagot ng hininga. Pag may problema ka, dinadala, bigla na lang nawawala na parang bula. Yan si Senator Sapongka. Yo, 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 yo. Break it down, yo. Miss Cristina Romano, wag mo nang ulitin isento, ha? Oras na muna para i-welcome natin ang pinakamamahal na Pangulo ng Purok 93.9 IFM Manila! Pangulo! Para kanino ang irarap mo? Bong mayong buntag kanimo and to all na nakikinig sa atin. Ang rap ko today, I dedicate this to myself. I hope I like it. Ito para ito sa ating mga... Para kanino ba yan? Para sa mga Mukhang ano ka dyan, mukhang paulit-ulit padjak driver. Padjak. Yung tricycad na sa Bisaya, sa Tagalog, padjak. Yung Kuliglig. Bisikleta ba? Kuliglig na, kuliglig. Di yung kuliglig, may makina man yun. Kuliglig na walang makina. Pag walang makina, kuluglog yun. Ito na sa mga padjak driver, makinig. Bye, ana. Mga padjak driver, papadjak na. Okay. Buong maghapon hanggang magdamag. Tapos? Padjak ng padjak, sobrang sipag. Oh. Padjak driver, sumusuong sa init. Sa sobrang busy, di na nag-ahit. Ala ka. Kaya kayo, huwag kayong manglait. Hello, eh. Baka kayo'y magmamoy ang hit. Padjak driver, puso'y nawasak. Iniwan kasi tsaka tinulak. Nang? Padjak driver, iyak ng iyak. Tapos? Padjak ng padjak, ang puso ni Nastimak. Bakit nasali si Nastimak? Ulitin ko lang yung last line. I love it. 1, 2, 1, 2, 3. Padjak driver, puso'y nawasak. Iniwan kasi tsaka itinulak. Padjak driver, iyak ng iyak. Tapos? Padjak ng padjak, ang puso ni Nastimak. 10 palaka, palangoy-langoy, pataas pababa, paikot-ikot pa. Ang sabi ng nanay, matulog na kayo. Ang sagot ng palaka, ayaw ko. Break it down. Ang palaka, sumagot talaga, ha? Ganoon man talaga kasi strikta. Ang palaka? Si nanay. Wala ka naman sinabing nanay ng Kumakain ba naman ng insekto yan? yung palaka? Si nanay.
Anyway, welcome at pati si Nanay isali ko na sa aking Sino doon? Si Nanay Consuelo na na-meet natin sa kasalang Edwin and Lisa? lahat na pwedeng isali ko. Itong before we proceed, Bong, mayong buntag again. Itong mga sila Anton Asirador, ito yung mga kasali sa Matrix ko. Aha. Si Madisel, Elsa Coray, Esper, mga masahista. Ngayon, na sali sa Matrix ko, Bakit? SJ Ramil Gorpido. Sino ba yan si SJ Ramil Gorpido? Yan yung nakilala ko kagabi sa Patio Victoria. Doon sa may ano yan, Intramuros, Manila. Yes, doon sa kasalan ni Sir Edwin and Ma'am Len Labalan. Congratulations po. Kahit hindi niyo ako kinuhang ninong, gusto nyo gawin akong ninang kasi yun ang may bakante. Pinanggihan mo. Tinanggihan ko na lang. Tinanggihan ko si ninang. Baka madisgrasya pa. Anyway, SJ Ramil Gorpido, mabuhay ka. Naman. Dahil dyan mga kababayan, oras na para sa mga iba't ibang klase ng sumbong. Dito tayo sa linya sa ating telepono 584-5545. Hello, kababayan! Nasaan ikaw? Caller number 1. Magandang umaga. Pangalan? Kevin Duran po. Kevin. Taga saan si Kevin? Taga Samar. Samar. Kevin, parang basketball player lang. Kevin Durant. Kevin, waray-waray yan na. Waray ko dupay. Ay, sus, Ginoo. Waray upay. Waray upay, waray kwarta. Kevin, Ano anong trabaho ni Kevin Deodorant? Ano yan na work mo sa Manila? Kevin, ano yan na work mo sa Manila? Pahinanti. Pahinante siya, Pangulo. Yan trabaho niya. Sa truck po yan, sir. Opo. Mahirap naman pahinanti sa taxi. May pahinante ba yung taxi? Ang saway ka, driver lang yun. Ipauso ko. Kevin Deodorant, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang po, Pangulong Dagong at Senator Sabunga, yung katrabaho ko po, yung may ubo po siya pero walang sakit. Nagpatsika po sa doktor. Sinabi po ng doktor, wala po daw sakit. Pero may ubo. Ano po ang dapat namin gawin dito si Pangulong Dagong? Sin Pangulong Dagong. Wala siyang sakit pero ubo siya ng ubo. Walang ubo. May ubo o wala? May ubo po siya pero walang sakit. Sa tingin mo ang ubo ngayon hindi na sakit? Yan po ang finding ng doktor eh. Wala po daw siya sakit. Pero ubo Kasi nga nalaman ng doktor yung ubo ng kasama mo inborn na. Pag wala siyang ubo, mangangayayat siya. Ganun po pala yun. Depende kasi yan kung ang ubo ay pang mayaman o ubo na pang mahirap. Paano bang ubo ng mayaman? Mang mayaman. Ganun Pag lang. mahirap umubo. Ganun. Ang gawas ng 99.99% na bakterya. Yung mga lagpot na kanyang laway, God. Yung mga tumatalsik na yung mga laway, ganyan. May tulmalsik na laba sa akin. Ingat ka lang, baka matalsikan ka rin dyan. Lang laba? Ng ubo. Ang pangit mo. Ang pangit mo umubo, Pangulong Dagong. Wala namang gwapong umubo. Kahit artista pa yan, pag umubo yan, hindi yan gwapo yan tignan. Pero iba pa rin, kahit sabihin natin si Ian Veneracion. Pag umubo si Ian, pugi pa rin. Ba't tayo, hindi na nga gwapo. Pag ubo, lalong pumangit. Hello, kababayan. 584-5545. Your name, please. Magandang umaga, Senador Sabunga at Pangulong Dagong. Ang pangalan mo? Bentot ng Makati. Bentot! Kamusta ka na, Bentot? Okay lang. Umubo ka nga. Sample ka nga ng ubo. Ayan, mahirap yun. Kasi isa pang ubo. Pang mahirap yun. Lumabas yung baga mo. Pulutin mo muna, tapos magsumbong ka na. Bentot! Isumbong kay Pangulong Dagong! Sabunga, sumbong ko lang si Mang Goryo. Bakit? At yung
yung anak niya, yung si Gretchen, tumbling ng tumbling. At wala silang pasok ngayon. Eh, anong gagawin natin, tumbling ng tumbling? Eh, sabi naman ni Gretchen, paano daw makikita yung panty niya, nasa loob ng bag niya. Anong comment mo dyan, Pangulong Digong? Alam mo, yung mga bata ngayon, alagaan natin sila. No, pauwiin na sa bahay yan, pabihisan mo, tapos si Mangguryon lang ang patamblingin mo. Yung pangalan pala yung ni Gretchen, ang totoong pangalan niya, Gregorio Jr. O kahit anong, pareha alam ko yan, Guryo-guryo, Gregorio ding dako. Pagoryo-goryo, gorilla pa. At least hindi gorilya. Salamat mo eh. Dito naman tayo sa ating pinakamamahal na Facebook Live at syempre sa ating pinakamamahal na text line. Mayong udto, Senator sa Bongka at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po ang mga daga dito sa amin. Bakit? Kinakain kasi lagi ang sabon ko. Kaya pag naliligo ako, wala na akong magagamit na sabon. Ano po ba ang gagawin namin sa daga namin? Ruel ng Calamba, Laguna. Pag maligo ka, Ruel, gamitin mong sabon ang daga. Bubula yan. Kinain niya yung sabon niyo eh. How did you know? Madulas lang Ang sabon? ang daga. Kaya mahirap mahuli. Yung daga. Yung sabon. Ipahid mo sa kilikili. Yung sabon? Yung daga. Pati sa singit mo, lagyan mo rin Ng sabon? ng daga. Baka makagat yung nagmamayari ng malapit sa singit. Makagat ng daga. Hindi lang sabon. Uy, may buhok pang dumikit Sa sabon? sa daga. Baka kumakain Uy, ng lumalawin. kulot. May kulot na buhok, oh. Ah, dun sa daga? Sa sabon. Lumikit pala dun sa daga. Masaway ka, Pangulo. Next. Let's move on. 584-5545, your name, please. Hello? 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 Yun lang, wala. 584-5545. Hello, kababayan, what is your name? Mayong adlaw, Senator sa Bongga o Pangulong Dagong. Your name, please. Si Raymond Denny ng Antipolo. Raymond. Raymond, sir, go ahead. Mayong udto. Pangulo. Sumbong na, sir. Ay, sumbong na rin. Okay, Pangulo, ako lang isumbong akong kaugalingon. Bakit? Anong dulunon man kayo kong bayot o chicks noon, dili? Bakit daw malapit daw siya sa mga bakla? Pag Lapitin. chicks, hindi. Ano bang meron doon, Pangulo? Yan talaga ay inborn yan, sir. Inborn. May mga lalaking sadyang lapitin sa ganyan kasi daw meron kang nunal sa iyong for adults only. Oh. Kaya may nunal ka para hindi ka nalapitin, ipabura mo yung nunal na yan. Burahin mo. Nunal sa ano? Nunal sa kanyang for adults only. Hello, 584-5545, your name, please. Si Roy po ito sa Bongga. Pagandahan ng boses, Roy. Mawalan ako ng trabaho niyan pag ganyan ang boses ng kausap ko. Roy, taga saan ka, sir? Taga Bohol po. Uy, bawas na. Asa makas Bohol? Sa silingan do siguro ta, klaro na mo ha. Ay, taga Clarin de ka. Kano-ano mo ba si Sano? Yung sa What's the Style? Si Sano. Bao lagi kay pagkatumbas lubi layo-layo man ko gidaganan. Pagkatumba daw sa niyog, malayo. Dire sa Manila, sir, asa kadapit. Dami sa Caloocan, President. Anong trabaho mo dyan sa Caloocan, sir? Sales agent po. Sales agent. Opo. Ano bang binibenta mo? Laman o loob? Babae. Hoy, Diyos ko. Huwag kang ganyan, order ako. Excuse me, human trafficking po yan. Ganyan, ha? Joke lang po yun. Huwag kayong ganyan. Anong trabaho mo, sir? Sales agent ng ano? Sales agent po ako ng mga packaging tape. Kaya pala, nandito ka sa matrix ko. Sige.
Matrix kayo, packaging tape. Kaya bigyan mo yung Pasko, regaluhan mo ko ng packing tape. Walang Para problema po yan, may Pangulo. babalutin ako para sa pangregalo. Anyway, go ahead. Dahil dyan, kababayan, isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isumbong ko lang yung ilong ko. Bakit? Kahit walang gira, nakadapa po eh. What a joke. Pangulo, anong comment mo doon? Hindi, Mukhang pareho kayo. Anong gagawin ko dito, Pangulo? Alam mo kasi, sir, yung ilong mo, nagawa kasi yan yung panahon ng World War II. Hindi pa tapos ang gira, ginawa na yung ilong mo. Tapos? Kaya yung mga matatangos ang ilong, after ng gira, nagawa yung ilong nila. Kaya pala ako, Pangulo. After pala ako. After ka ng gira. Kaya pala yung butas nito, parang butas ng mortar. Parang, alam mo, sir, para masukat mo, isukatin mo yung bala ng mortar. Ipas Yan lang. ang problema, Pangulo. Wala po, malayo po kami sa sa civil defense. Alam mo, sir, tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay dapa. Lyrics yan ng kanta eh. Dapa ba, dapa? Sa Bisaya, okay, mga na, pugihag dapa ni mo ba yun? Sa Tagalog lang lain pakinggan, kay dapa dito, nakadapa man. Ang dapa sa Bisaya kay nindot man tanawon, magandang tignan. Ang nindot, ang galing ng dapa mo ba'y parang tapaludo. At least pag mag-ulan hindi ka na matalsikan kay meron kang tapaludo. Salamat po. Isumbong kay Pangulong Dagong. Mga kababayan, oras na muna para tayo mag-orasyon. Pero bago tayo mag-orasyon, let's do the Orimos. Pangulo. Mangluhod kita. Nakaluhod na, Pangulo. Ano? Simulan na natin ang ating orimos. Yumuko sa langit. Tingala sa lupa. Yumuko sa langit. Imong rap maot. Unsa na? Himala? Ganyan ka, tinitira mo. Sabi dito. Kahit si Andrew pa magpadala ng kumpos pag si Sapbonggang mag-rap di ayos. Sana wag sisihin ang composer. Sabi ni Joe ng Quezon City. Joe, ganyan I yun. agree. Nami personal lang. Sana tumuno na siya. Onod, bokog, onod. Boto, laman, boto. Onod, bokog, onod. Laman, boto. Kawawa naman si Mami Joy na nakikinig papunta daw siyang Mindoro. Mami Joy, condolence sa inyo at sa mga suki natin tagapakinig ng mga driver sa Grab. Sana'y swertihin kayo. CJ Garcia, IG Colin, Mayra Madia, Melissa Anwingo, George Ibaleri, Aguinaldo Cristi, Crisilda Lara, Jam de la Cruz, Ana de los Santos, Berlin Ramos, Nini Anwingo, Kim Zamora, Erika Pineda, Ila de Guzman, Biniel Buen, Jessica Dalso, Ricky Bron, Banji Unigo, Jonathan Agionas, Diarropio. Sana'y swertihin. Ma'am Lorraine Flores at Ma'am Linda Bid at si Ana de los Santos, Loy Raimondo, Romel Arimado, Crisilda Lara, J.R. Hernale, Ariel Balinas, Jefferson Calpa, Ruben Aguinaldo, Bota Banao, Joshua Espinola, Leticia Enriquez, Nestle Silga, George Capilan. Sana'y swertihin kayo. At sa
lahat po ng mga nanonood sa atin at nakikinig sa kanilang mga bahay. Si Doc Remel Oy, mga taga Santon, Herbal Capsule, mabuhay ka. At si Jonel Borata, at mga si Rosana Roas, John Villar Martonet Ponsalan, Verena May, Sinton Radi, Ryan C. Barot, Don Celia, Jean Cabiroy, Boy Bira, Aileen Padolip, Del Mundo Family, Raymond Sara, Arki, Ryan Riob ng Marikina City, Mills Don Luak sa Baclaran. Sa lahat ng mga Del Mundo family, sana'y magpakita na kayo para swertihin kayo. At ngayon, magsiupo po tayo para sa ating English word. Oras na mga kababayan, para welcome na itong pinakatisoy nga lalaki diri sa balat sa IFM 93.9 Manila! Tisoy! Mayong Unto, Boy Tisoy, a.k.a. Mayor Biko Sutri! Mayong udto, sir. Maayong uto. Wait. Maayong uto, Pangulong Dagong and Senator Sap Bong. Wait, ako ang unang ginigreet mo ng Mayong Udto ah. Oh, yeah, sorry. Ako ang assistant ni Pangulong Dagong. Ako ang uunahin bago ang Pangulo. Why? He should be the president first eh, kasi he's the president. I am the president. Bakit ka naman mag-una-una dyan? Talagang may pangarap to maging presidente. Huwag kang pahalata dyan. Mahalata Soon. tayo. Anyway, Boy Tisoy, your followers, please greet them. Maayong uto, mga suking dagapakinig. And who won the Ateneo versus UP? Ateneo won, and unfortunately naman, it wasn't a good fight. It was a blowout. Blowout game. Yeah, Ateneo won by 23. Oh, congratulations, Ateneo Blue Eagles. Parang katipunan. Yes, I wasn't able to watch because I was attending Edwin and Len Labalan's wedding. Congratulations. What is our English word of the day, Boy Tisoy? Today's English word is... What's the style? What's the style? Momo. No, Momo. Momo. Oh, di ba aswang yan, Pangulo sa probinsya Oh, natin? titingin ka agad sa akin pag sinabi mong aswang. Anak ka. Guwapo ka? Maninood ka. Di ba sa probinsya natin? Momo. Pag Momo. sinabihan ka ng Momo, di ba sa probinsya natin, di ba? Guwapo ka? Guwapo ka? Momo. Yung kumanta ng yung Korean ba yun? Momolan. Anong spelling, sir? Momo. M-O-M-O. Meaning? Sounds familiar, Momo! Tapos kay Pangulong Dagong ka nakatingin mo. Anong ibig sabihin ng Momo? Well, it means a steamed dumpling filled with meat or vegetables. Oh, pagkain pala yan. Use it in a sentence. Okay. I like eating momo with spicy sauce because I like things hot. Really? Oh, if I go to the haunted house, I see Momo, I will eat that Momo. Wala akong pakialam, kainin ko talaga yung Momo na yan. Especially pag sexing Momo. Huh? At sa sexing babaeng Momo. Impas kang mumuha ka. Tabangan ka ni J. Castellon Jr. Anyway, maraming salamat, Boy Tisoy. Welcome. Maraming salamat sa ating English word of the day. And of Siyempre, course, dagang salamat sa inyong mga paorasyon at sa inyong mga kakaibang sumpong kay Pangulong Dagong. Hanggang sa susunod, ako po si Senator Sap Bongka! ito po si Pangulong Dagong nagsasabing kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng maraming tubig para mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Check your oras, 5 minutos after alas 12. Iniwan mo naman ako, hindi mo ko sinabay dun. That time